Nakita ko, no? Rigo. Patay. Got a vendor if you need gear. Got a vendor if you need gear. Dami pa dyan, Scabby. Does anyone need this? Does anyone need this? Sobra-sobra ng ano. Naipon. Mark out. Got a vendor if you need gear. Patempi yung mga box ano. Kaya nga eh. Gusto mong balikan ano. Tatayangan ako eh. Kawawa naman yung mga di nakakakain. Eh. Receiving hostile fire. Pwede pa naman tapusin eh. Pwede kong bagsakan mo. Hindi na. Nandiyan na yung gas. They've been through here. Gun got a little dark. Wait, disregard. Ay, pwede. Hindi na. Wala. Kakasayang ah. Kaya pa kanina eh. Nagdalawang isip pero. Got some body armor. Got some lethals here. Spare medical if you need it. Got an assault rifle. They're so baby. There, I got movement. Got mission out here. Got a sniper rifle here. Suited dito. Halit na ba? Circle? 39 pa. Kanan ba tayo? They're targeting me. Lago na yun. Gas is moving in. New safe zone located. Got some body armor. SMG over here. Ay, kalaban. Engaging shooter. Ito may armor box ako dito. Engaging shooter. Got mission out here. Disregard Ay, may last kalaban na siya. sighted on target. Sighted on target. Armor down yun. Engaging shooter. Engaging shooter. Isa lang ata yun ah. Ayun na. Armor down. Hostile fire. Pakbo. Nice. Meron pa. Bang team. Puno sila. Sa taas.
Armor box meron ako. Kailangan niya armor. Ito. Ako okay pa. Okay pa ako. Kaya natin sila. Nasa taas Tara, sila, pakaliwa alam. tayo lang. Sa bubong lang sila eh. Oo. Yan eh, gas. Pakaliwa tayo. Tara, habang busy sila. Yung kotse, kunin natin. Tangin na sila. Takas tayo. On track. Uy, sorry. Hindi ako makasakay. Uy, tara. Ay, nakasakay yung ano mo, trophy mo. Nakasakay? Oo, nakasakay. Nice. Yung trophy system, nakasakay ako, hindi ako, naiwanan ako eh. Pasok ko na. Pasok na tayo. Ito lang mga yun. Dito. May Driver. doon dito. Wala palang lang dito. Ha? Oh! Nangyari? Naipit ata. Oh shit. Oh, namamatay. Shit. Kung gagawin na ng Warzone. Tangin na. They're targeting me. Saan tayo? Dito na? Taga sa... Ay, dito. Hindi naman tayo na ano. Nadid. Sa kanan na sa... dito. Enemies in the area. Gas is inbound. Ikot ah. Marking you safe. Ah... Meron din dyan sa ano, sa likod. Wala, sorry pre. The enemy took that one, but we'll be back as soon as we stop. Ako nga eh, nakasakay lang ako sa ano, sa truck, sa likod. Walang ginagawa, pero namamatay ako. Kaya ako. Na-record ko din yun. Ah, wala na si ano. Yun na pa. Ay, diyan ka pala eh. Wala si ano. Yes. Saan siya? Oo nga eh. Bakit yun? Ano sila eh. Yung update na yan. Babangga ka eh. Kaya nga. Ba't kanina hindi no? Yung timing yata eh, pag umaiwing ka na sumakay. Hello. Hello. Yo. Yun no. Bogley. Ta. Pat. Pa rin, Lods. Sa akin pa, ah. Ano naman? Hindi ko makita ko lang tayo. 3. Hello. May kasama ka ba? Wala, nag-CR pa eh. CR. Ano kami, tropang 8:30. Kasama namin may mic pero hindi na Di ba may mic siya kanina? oh, pero lang tahimik eh. Sino? May- Kasama namin kanina, Harold ang pangalan. Ako yung ano eh. Yung magpinsan eh. Ah, pinsan. Wala na. Yung Hindi mo na naninisi. sinasamahan yun. Di na. Simula na, di na. Naramdaman niya rin siguro, no? Parang hindi siguro. Kasi nag-i-invite pa eh. Yun eh. Oo. Di. Sugod kasi. Good para may kill, sabi niya eh. Pucha na. Hindi naman lang yung, hindi naman puro kills lang ang habol. Team Gusto ko manalo eh.
Kahit walang kills. Hostiles dropping into the area. Watch the target practice while you can. We're deploying soon. Enemy soldier incoming. Ay, Enemy soldier incoming. Warm up done. Time to kick this off. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Enemy soldier incoming. uy. Contact! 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 Magkasabay ah. Target spotted. Bravo. Sana yun. Contact! Ako makukuha niya. Ako, wag na. Kaya na natin. On me, on me. Primary Kukuha niya na. kill them all. Hindi pa ako makapasok. Sa labas, Ah, sa labas. puta. There, I got Labas, labas. Ay, There, I got target spotted. Nakatry na. Ayun, dalawa dito. They'll Yeah, fight bro. for a chance Pasok to na ako. redeploy. Nagtulungan ako. Napatay ng ano. Pampas. Ba't gano'n? Ay, nako. Nice, Jer. Pusin mo sila, Jer. Your teammate was sent dapat to team Gulag. wipe. They'll fight for a chance to redeploy. Isa pa eh. Patangke. Your teammate is redeploying. Stand by. Thank you. May isa pa kanina dito. May baril dyan, Jer. Meron, meron. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Shotgun here. Ba yung tunog ng footsteps mo, no? Sa akin? Parang sa kalaban, oh. Ganda yung headset.
talaga. Pang buy station. Ayun pala sa likod. Vendor here if you need equipment. Tara. Makakas na yung natira eh. Enemy UAV overhead. Take one na lang tayo. Paluted dito. Does anyone need this? Ay, malapit lang pala dito yung gas. Ay, yung ano, circle eh. Para may... Ay, wala ko dito. Ikon tayo para may pambiling loadout. Objective updated. Secure that Oo, position. ganun din, no? Moving. Enemy UAV overhead. Yun lang. Sniper rifle here. Enemy UAV overhead. There, I got movement. May kalaban sila. There, I got movement. Pwede na mag-loadout to. O, tara. Vendor here if you need equipment. Paano ko na yung pera ka dito. Recon intel secured. Solid work. Kalabang ka dyan? On me. Putang na. Dami dyan. Ah, Pinityo. uy! Ayang pera. Wow. Para dito. Kakampi niya yun siguro yun. Fight to earn redeployment. Dalawa? AIA. It's up to you now. Nag-UAV sila. Oo. Okay, sila. Fight started. You're up next, mate. Get ready. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. Nagulat ako eh. Nice. Nagulat ako. Headshot, no? Kakagulat naman yun. Does anyone need this? Kaya lang siguro, no? Tak yan. Ikaw. Para may iba naman. Pang mabilisan. Oo. Kung kaya. Uy. May box, oh. Saan? Dito? Oo, sa likod. Wala, kunin mo na lang. Enemy UAV overhead. Saan? Ito. Closing in. Relocating the safe zone. Tingnan na taas. Sa taas na lang.
Ang galing ko. Kung may plates pa siguro ako eh, hindi pa ako namatay doon. Oo. Kamamadali, hindi na, wala nang tingin-tingin sa ano eh. Last game ko na dyan. Ganun yung mga kasama ko. Oh, sige, sige. Maga na naman dyan ah. Oh. Pag last game na rin niya last game na rin namin. Tardumi. Hinintay mo na lang. Last game na rin ako. Hanggang walang kasama. Hanggang walang kasama. Panalo na to. The last game panalo. Last game na to, panalo na Ito to. na yan, ito na. Oh. Enemy soldier incoming. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Guys. Warm-up's done. Time to kick this off. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Avoid the gas. Get to the Oy, safe MB. zone. Mark here. Ako, AFK yata si Jan. Yun lang. Banyo. Banyo. Banyo King. Mining pa talaga sa ano. MB sa... Objective is to eliminate the bounty target. Being tracked by an enemy team. Pinawala na naman yung ano. Grid mark. Let's move out. Dalang siya dito. There. I got movement. Ay, nabitin mo. Your primary objective is to May paka na siya. Kay Rambo. Sila yata yung threat ko eh. Mamamatay na siya eh. Mag-isa lang siya dito. Kasama niya. Ayun oh. Wala akong nakikitang iba kasama.
Ay, ito. Sila rin yung threat ko. There, I got movement. Soldier, meron. There, I got Ay, ikaw ba yan? Ikaw ate. Oh, sumisilip siya eh. Ganun. Sa may corner. Threat mo. Sila. Ay, sila ba? Yun na. Sila ba nag-UAV? Hindi nila makuha yung ano eh. Yung drop. Supply ano. Weapon nila. Oo, Oh, nakabantay ako. mamatay sila. Yun ano, sa ay hindi. Corner. Nakikita kasi nila ako eh, naka-threat. Hindi sila makalabas eh. Gusto nilang, or may ano sa ano papunta sa chopper. Okay. Sa likod mo. Big Papa Bogli, sa likod mo. Ah, ito yung threat ko. Hoy, sa atin na yung ano nila, Oh, weapon na. down. Sa atin na yung weapon Loadout drop mo na. nila. Ibigay ba yan na pera? Uy, Uy, may meron pa. kalaban ka. Saan yun? Dun sa ano, tulad ng main base. Tara, tara. Ako, fallen soldier. Tara, tara, tara. Hoy! Cluster. Hindi, cluster lang yan. Cluster lang yan. Ay! Oh, shit. Buti akala ko magano yun. Oh shit. Hindi. Ayun na sila. Cluster lang pala yun. Takbo na, takbo. Saan galing yun? Hill base sa taas na ano. Sila. Uy! Kahit eh. Sa taas. I'm taking fire! Makapunta ka sa likod. Oo. Go, kinukover ko kayo. Tara, bili na tayo. Anybody need this? Kala ko missile lock kanina yan. Di mo sinabit ng balot. Oo. Nakatalon sana ako. Tumitingin ako ng market eh. Oh. Ano eh, nag-taranta na. Pucha. Hindi ko nakikita ko, naiwan ka. Nagsarili Bili ko na ano. to, baka ano pa. Plate box ka na rin. Mag-ammo box ako dito. Uy! Ano, dagalan ka? Dami ko naman. You can redeploy. Namamatay na sa ano. Sa loadout. Matay ka pag nadaganan. Shit, sayang. Hindi mo na ako bibili, baka... Ay gulag pa ako. Here and you return to the front line. Sila, bili lang kayo, bili lang kayo. It's over. Time to earn your freedom, soldier. Lang, nasa loob naman kami ng ano, bilog. May ammo box ako dito. Lapag ko lang. Hindi ba? Talo. Bringing you home. Camper. Your team can still buy you back if they Camper. have the cash. Kampa-kampa. Salamat. Epic fail ako dyan eh, sa may loadout. Oh, one closing sila. Meron sa likod ko. Likod ko, pre. Likod ko. Diyan, Jer. Iikot sila eh. Oh, yun oh. Basag, basag. Nice. Matras. Parang isa lang yung nakita ko eh.
Sumakay. Uy! Armor down. Nice. Iyak yun. Top up ko na yung ammo box. Mark on the grid. Let's go. Anybody need this? Pahingi ako ng ano, Siguro na, hindi pala nagbibiro yun ni Rush ko. 1,003. 1,000. 1,300. Tama, mag-selfie ka na. Wala, plates lang. Anong gulag. Plates? Oh, may na-assist ako. May build. Namatay na ba ako? Dito. Bago lang ito to. UAV na lang. UAV. Mark some gear. Wala ako nakitang kalaban dito. Baka nandun siguro sila. Sa may bounty. Friendly loadout drop on the way. Reload out. Unbox. Request Magano muna tayo. flyover. UAV entering the AO. Ang goose. Meron pa. Gas is Orange closing to. in. Relocating the Oh, safe zone. shit. Overrains. Got a vendor. Saan ba yung gitna natin? Ay, dun sa buy Be station. advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Tambay tayo dyan. Para makaihi. Sige na. Kakawash mo lang ah. Bay, nag-toothbrush ako kanina. Ihi sana ako, pero ano na. Naka-headset ako eh. Pinapakinggan ko eh. Uy, may sasakyan papunta sa buy station. Nakita niya? Bumabata. Ayun na. Buwan sa sakyan. Setting shot. Yeah. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Got Guys some tacticals doing? here. Nakano pa siya. Load out. SMG over here. Got gas moving in. Got some body armor. May nagbabasag ata. Ako yun. Okay. Okay. Dito tayo. Move it. We're in safe zone. Watch for enemy. Setting charge. Sila. Kaping. Kaping ko na to dito. Setting charge. Hindi muna ako. Yan, safe na. Kunin na natin to para lusubin tayo. High value target. Oo, Keep tama. them secure. Na naman tayo. Kill this motherfucker. Friendly UAV
Ay, nagamit pa. Hindi lang. Shit. Bagal pala ng ano ko, ADS. Katulad ng ADS ng ano. Sa akin din. Mabagal. Oh, mag-i-snipe. Sa likod yun ah. Yung chopper. Tapper. Ano yun, Pero nagtampo? subukan natin. Walang pera yun. Ka-loadout ko. Full team sila. May bumaba dito Ano kanina. yan eh? Nahulog ako. Ano yun? Packet. Packet sa'yo. Ika na lang. Ay, Ayun, nagbuha ako. Sa kabila. Failed. Your teammate took a dirt nap. Got some body armor. Bantayin mo dyan, bantayin ko dito. Nakaswerte. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Ilan pa yun? Isa na lang, ano? Dala lang. natin, Justin. Oo. Delikado talaga yung lumuluhod eh, no? Ay, umihiga. Headshot ka. Naka-ghost? Yan na. Dito siya. Baba, na-stand siya. Umiikot. Enemy dropping into the AO. May nagda-drop ha. Sa baba na rin ako. Your teammate is redeploying. Stand Dito lang. by. Ew! Down. Ay! Oh, munti ka Tinapos pa. Isa, may isa pa. Meron pa, wait lang. Basag. Oh shit, nabulag ako. Nice. Nice. Pabalik yan mga yan. Anybody need this? Biling ko lang si... Ay, dito na pala siya eh. May kasmas dito. Bumalik na yung isa kanina galing gulag. Ako nasa taas Siguro na. dalawa na lang yung ano. Oo. Oh, pwesto tayo ulit sa taas. Lakas nila sumugod ah. Ba't naging 4 ulit yun? Ay, naging 3. Namatay na yung nag-parachute eh. May plates pa kayo? Wala yung napatay niya eh. 5. Plate box ako. Tim, mamaya na lang. Meron ako. Oo, mamaya na. Ano, king ulit? Pera din ako eh. Tara! Ito, may pera ako pang trade. Ang bukulit eh, no? Cash here. Pang selfie ko na. Tata. Ano akong gulag. Oo. Eh, selfie ka. May ano ka pa eh, no? May Yeah, ayos lang. gulag ka pa, di ba? Ako Master meron 2B. din. Ikaw, Jer. Ito may plates pa dito. Wala na. Pero ayos lang. Maliit na yung ano eh. So, hindi na tayo mag... King. Oo, chill na tayo. Kala ko pangalawa pa na. Chopper ulit. Diyan na naman. Ayun, yun na rin. Oh, gago. Layo. Ba't daw team wipe yun pero may buhay pa oh?
Wow. Ba't ganun? Ibang team? Lakas ng Emax, no? Dalawang bala lang yung tumama sa kanya. Ni-nerf na yan eh. Ni-nerf na nga yan eh. Lakas pa rin. Sniper rifle. Sniper ano yun. Saan ba siyang pera? Enemy UAV overhead. Nakaw. Tara, kukunin ko yung bala sa baba. Meron ba? Ayun, damay palang loot sa baba. Gas is closing. Get Oo. Yung namatay. Mga napatay. Oo. Kuha rin ako bala. I got mid-cal here. Yan na, papasok na tayo. Yan na yung circle. Got some body armor. I got some high caliber here. May gas mask din dito eh. Kung... Does anyone need this? Meron na ako. Di ba pala tayo bumibili? Ano bibili natin? Sa bala? Kayo. UAV, Cluster na lang? pwede rin. Okay, cluster. Uy, ano yun? Location marked. May Move up. sumabog ah. Ako. EMP? Got some cash here. Oh, may sokli pa oh. Bili kayo. It's mine. Nag-cluster ako. UAV na lang. Gas is moving. Left tayo, Jer? O right? Right. Get to the safe zone. Ang mas maganda dyan. Mas mabagal sa right. Ay, sa left pala. Pero, depende kung Tala, Kamarami no. anong maraming kalaban eh. Iwas tayo. May UAV may ako. bumili. Pack mo yung UAV. Friendly UAV overhead. Yung, mayroon dito. May nakaposition na Location oh. marked. Move up. Inaabangan na tayo niyan, Jer. May gatekeep tayo. Oo. Pakinay. Fucking eh. Disregard my last. Meron din dito. Disregard my last. There. I got movement. Nice. Yak. Saan tayo, Hello? TV? Lahat sila Ah, nakatingin. meron din sa TV station. Oo. Uy, kita na niya ako. Sorry, master. Kita rin ako. Sa ano yan, galing sa ano? TV station. Buti na lang, may bumaril sa kanila. Oo. Unahan na natin. Sandwich. Wait, saan tayo? Loob? So, kaya na natin yan. Yan, cluster Sama-sama ko na tayo sa loob. Sama-sama. Pasok ko yan. Kaya yata dito. Oo, oh, meron din. Meron din. Relocating the safe zone. Yung bounty nandyan ba? Diba taas siya? Wala na. Bounty na lahat. Nasa taas pa rin sila, no? Friendly loadout drop on the way. Dalawa. Hindi ako ghosted. 25 remaining. Nicely done. Sa taas ko lang yung isa eh. Ay, sa taas mo, ano? Green. Meron dito isa. Ayun na, bumaba na sila. Pero pa sa taas. Sa taas. Ooh! I'm taking fire. May isang down pa. Ay, 180. Nakuha pa ako nun. Ay, nagsiservice sa likod mo. Ay, gago! Ay, Saw. kaya. Meron pa sa taas. Sniper ako. Nasasawa niya. Sniper. Sayang. Yun lang. Yun no. Ito yung Puro Rambo, ah. Oo nga eh. tanga.
Chamba pa yun. Oh, GG ako, Jer. Oh, sige, lads, mga lads. Bukas ulit. Salamat, salamat. GG na rin. Mm.